Putok batok na lechon kawali. Liempo talaga, hindi pisingi. Meron din kami dito adobong balot. Sa mga matatanda, tawag arobong balot. Walang toyo, medyo puti yung kulay. Yun yung tawag ng arobo. Siyempre, pag sinabi Pampanga, pindang damulag or tapang kalabaw. Medyo maasim-asim na manamis-namis po. Hello mga Kabs and welcome back dito sa Team Dallas TV para sa isa na naman Travel for Food episode, and welcome dito sa culinary capital of the Philippines, Pampanga! Ang Pampanga, tinaguriang culinary capital ng bansa at para na rin sa mga lokal at tunay na nakatira rito, kilala ito bilang tahanan ng ilan sa mga pinakamasarap at pinakakilalang putahe sa buong Pilipinas. Yung sa'yo, mukhang legit ka Pampanga, pero yung sa akin parang lahat paborito ko eh. Kaya tayo nandito ngayon sa San Fernando dahil susubukan natin ang isang buffet na hindi lang basta eat all you can. Hindi lang din dahil basta gusto mo lang kumain. Dito natin susulitin lahat ng dapat nating sulitin. Welcome to Baleka, Pampanga! Alamin na rin natin ang tunay na kwento. Ano nga ba ang Baleka Kapampangan? Baleka Kapampangan, hinango sa bahay, culture ng Kapampangan. Bale means bahay, Kapampangan means mga nakatira sa Pampanga. Nagsimula bilang maliit na kainan, burger at fries lang noon. Pero dahil sa tiyaga at syempre pati sarap ng luto, naging isa ito sa mga paboritong buffet destination. Kapag ang usapan ay eat all you can sa Pampanga, mahigit 35 na putahe ang naghihintay dito. Kasama na dyan ang dinuguan. Tawag ng matatanda, tidtad sa mga Tagalog, tik yung sauce niya. Pero sa Kapampangan, medyo masabaw. Pati na rin yung kilayin. Minsan, parang adobo. Pero ito, medyo madaming atay, maraming baga. Para siyang kilawin, yung Kapampangan, kilayin. Adobong balot at tosinong kalabaw. Pindang damulag, tapang kalabaw. Maasim-asim na manamis-namis po. Good morning po. Sir, ano po ba ang meron dito sa Baleka Kapampangan? Native authentic Kapampangan dishes po. Unlimited. Eat all you can buffet mga Kabs dito sa Baleka Kapampangan. Tara, subukan natin. Let's go! Manta na mga Kabs! Kainan na mga Kabs! At welcome dito sa San Fernando, Pampanga, partikular dito sa Baleka Kapampangan para tumikim nitong unlimited, katulad na lechong kawali, iba't ibang ulam o buffet kung tawagin. Kasama natin si Camera Woman. Ako na naman kasi may unlimited lechon kawali na nabalitaan ko dito sa Baleka Pampanga. Napakagaling talaga mamili ng mga kainan ni Camera Woman, pero malapit lang to sa bahay. Pero kahit ganon, first time namin kumain. Sabi niya, ordinate dito mga Kabs. Hindi ko alam sino dinala niya dito, pero sabi niya Uy, first hindi time, ganun yun. wala. Yun nga yung hindi sabihin eh, wala. Mahirap ang paniwalaan, pero walking distance na po ang aming tirahan dito. Pero never tried pa. Pero madalas namin siyang marinig, madalas siyang i-recommenda sa amin, Baleka Kapampangan, dahil 30 to 35 daw ang ulam dito sa Baleka Kapampangan. Everyday yun, tapos buffet everyday. Most of the time, syempre mga legit Kapampangan po ang mga pagkain hinahain dito. Katulad na lang ng mga pinagkukuha natin today. Yung sa'yo, mukhang legit ka Pampanga, pero yung sa akin parang lahat paborito ko eh. Kumuha ako dito ng lechon, kawali, hito, tosino, vlog na maalat, tsaka tempura. Meron din ako toko at baboy, at saka syempre, nagulay ako kahit papano. Healthy? Sige, bigay na natin yun. Huwag niyo po akong isa dyan sa mga kinuha ko ngayong araw dahil buffet ito. Siyempre, kumukuha ko dyan lagi fried rice. Pinarnaran ko na agad siya ng putok, batok, unlimited, lechong kawali, sisig Kapampangan mga Kabs. Tapos kumuha din tayo ng tidtad o yung dinuguan version ng mga Kapampangan. Medyo masabaw yan. Kumuha na rin tayo, nagkahalo-halo na po ang salsa, kilayin. At halo-halo talaga ang salsa dahil sumunod dun, nilagyan ko rin yan ng balot. Adobong balot. Kumuha na rin tayo ng pindang damulag or tosinong kalabaw. Kumuha rin tayo ng burot, ampalaya at okra, itlog na maalat, kangkong, nilagyan natin ng bagoong, humabol na rin tayo ng mustasa para dun sa buro kanina, at para sulit talaga, sinigang na kambing. Hindi naman masyadong madami yung kinuha mo, Kabs. Parang gusto mo talagang sulitin ang unlimited buffet. Susulitin ko talaga ito mga Kabs. 599 ang presyo dito sa Baleka. Pero ang daming ulam. Ang dami. Premium agad ng dati yan eh. The ambience and everything. Anyway. Tikman muna natin. Okay. Lechong kawali mga Kabs. Lechong kawaling may ano na yun sa'yo. Cheers. Uy, lutong naman nun.
mainit pa siya. Minsan may katigasan pa or makunat pa. Pag na-rest na, dun lulutong. Pansin ko dun sa lechon kawali nila, hindi siya pisngi, hindi siya bato, belly talaga. Galing. Parang medyo pa-premium na yung pagkain dito. Tsaka yung quality. At tsaka yung presyo. Sabi nyo naman, $5.99. So, might as well sulitin nyo siya in a way na puro karne. Tapos yung mga quality talaga at yung mga authentic talaga na pagkain. Katulad na lang nitong kilain. Hindi masyadong kilala ng mga Tagalog o ng ibang lugar. Minsan, parang adobo. Pero ito, medyo madaming atay, maraming baga. Para siyang kilawin, in Kapampangan. Kilain. Sabayan mo na ng rice. Masim-masim na manamis. At gusto ko yung pagka-smoky na yung lasa niya. Tsaka yung texture nung parang baga ng baboy. Pagka naging pulutok yun, or yung piniprito mo bago ihalo sa kilain. Yung kilain kasi parang adobong puti yan. Tapos nilagay mo ng mga baga. Sobrang nagiging okay nung lasa talaga. Na mag-e-enjoy ka bawat subo mo. Kasi yung texture nga nung baga, ang lambot. Galing. Dahil ako ay bilang isang Tagalog at tag-ulan ngayon, parang ang sarap mag-ulam ng tosino at ng ebon buro. Meron pala akong isang Kapampangan dish na kinuha. Hindi talaga ako kumakain ng buro. Pero ini-encourage ako nung ate ni Chess. So, ang tinuro niya sa akin, kumuha ng mustasa, Aba? tapos ilagay yung isda, lalagyan din ng palaman na buro sa Kaya mga loob. kabs, hindi niya kinamay. Buro daw kasi. Oo. Bibilutin na parang samgyupsal. Ito kasi, pwede mo i-shoot dyan. Alam niyo yung mangga bagoong. Ito, ang palay at buro. Ganito yung tsura niya. Asim nung buro. Asim nga yung buro. Yung ang palaya mapait. Ganun naman siya. Pero kapag nilagay mo siya ng buro, nanoneutralize na yung pait, nakakalimutan mo mapait yung palaya. Kahit yung mustasa, di ba pag niluto yan, pag hindi tama yung cut ng stem, mapait siya. Ngayon, nawala yung pait niya dahil hinalo yung buro. Ang galing. Di ba? Mixture yung lasa. Para uli kay Juby Lopez to. Ito naman yung sinigang na kambing. Since meron dito, tikman na rin natin. Sabaw muna. Tapos ito yung ulo. Buto-buto. Tapos may mga konting laman kasi ulo to eh. Kainin natin. Ano siya? Parang may aftertaste ng anggo. Pero okay naman. Tolerable. Tolerable naman. Halos lahat ng buffet sa Pampanga na natikman namin, mga kabs, lagi merong ganito. Tinatawag na arobo sa Pampanga. Bakit arobo? Sa mga matatanda, tawag, arobong balot, walang toyo, medyo puti yung kulay, yun yung tawag ng arobo. Kasi nung unang panahon, arobo po talaga ang tawag sa adobong puti. Sa may sisiw side ka. Sige. Diba? Cheers! Sisig, what more can you ask for? May sisig na dito. Ito palang naging anli, tsaka lechong kawali, sulit na. Meron silang sarsa dun sa may lechon kawali kanina. Tikman ko lang kung ano lasa. Pwede ko homemade to. Oo, damangin tamis. Di ba bali? Bahay. Yung feel, ambience, pakiramdam habang kumakain ka dito. Parang kasama mo yung mga family mo or kung kumakain ka makasama yung family mo. Tsaka isa siyang bale na medyo modern pero may lumang feels pa rin. Katulad na lang ng mga antigo na mga gamit, meron dito. Tsaka yung feels niya, yung pagkakadecorate nila, talaga namang lokal na lokal. Bahay Pilipino talaga. Hindi lang bale Kapampangan, kundi bahay ng Pinoy talaga. At mabalik ako dun sa sisig. Kinain ko lang siya, hindi ko man sinare sa inyo kung anong lasa, no? Nangingibabaw yung tamis nung sibuyas na puti. Inihaw. Tapos may creamy siya na parang lusaw na lusaw yung atay ng manok. Kaya naging creamy. Kumbaga parang hindi siya yung typical na natitikman mo o dahil mas malasa lang yun. Mas mashy yung ano nito, yung atay na ginamit. Na-hydrate niya yung sisig. Pero smoky, Ganun. no? Kasi di ba pag walang atay na minat, tapos sisig lang siya, medyo dry yung sisig. Pero okay pa rin naman. Pero ito naman, ito yung hydrated version. Basa. Dahil dun sa atay na minash, mga kaps. Ganun siya. Yes, you're correct. Why? I'm trying to speak in English a lot of times. Because I want you to know, Cabs Nation, that Cabs Chess family is here from the US. So I want to greet my family over there because there's an American. Although they are so busy right now, they don't even know that the camera is pointed to That's them. Olivia. So say hi, Cabs Nation. Ayan. Tapos sa kaps, yung batang nakikita, that's my apo. Hi, Leo. Totoo po ang narinig ninyo. Para akong tumanda nung natawag akong lolo ng batang ito. Hindi ko alam mga Cabs, pero ilang araw pa lang sila dito, parang matutuyot na ako sa dugo. Lagi ako nagbi-bleed out. Kaya cameraman na humahawak ng camera, huwag mo nang ibaling doon dahil nagiging English tayo. Kaya nga, Dito lang mahirap. tayo, Tagalog lang. Meron kanina itlog na nakita, ito. Tinanggal mo siya, tinuklap, tapos lalagyan ko ng konting bagong. Although maalat na to, pero paalatin pa natin dahil meron namang kangkong. Best breakfast naman talaga to kung Pinoy ka, pag combinin mo sila. Medyo maalat yung combination na ginawa ko. Maalat yan, mga kapsok yung gagayahin. Itong tokwat baboy nila, meron na rin baboy siya. Kaya lang, baboy lang na pinakulo. So gawin natin crispy. Parang masarap kumain na hawak-hawak ko to ng ganito. Kain tayo, tara. Ang rule natin
natin sa mga unlimited buffet, kumain lang or kumuha lang ng kayang Kaya mo. Bukod sa may leftover charge, syempre, sayang din eh. Kumbaga parang kung di mo naman mauubos ako, mata ka lang Hindi naman nila magagamit ulit yun, mga kasi babalik ba nila doon sa Pero bento? Hindi may naman, isang diba? tip dito para hindi ka mabusog agad. Una, kunin mo lang kung ano yung kaya mong kainin. Tapos walang dapat rice. Tama. I-enjoy mo lang. Tapos umpisahan mo sa gulay. Totoo yan, mga kaps. Yan ang Appetizer. ginagawa namin. Pero ngayon, may nakikita kayo rice kasi syempre meron tayong palabas. Meron tayong pagsasama ngayon. Pangalawa, kahit anong gawin mo, kahit wow, nauhaw ka, huwag kang iinom ng juice at saka tubig. Para sa akin, rule number 1 yun. Yun naman sa akin, sir. Huwag mo puputulin na, ano ako, inom mo na ako. Pag uminom ko, tapos, busog ka na. Bukod nga sa nag-offer sila ng mga Kapampangan dishes, legit, iba yung experience na kapag kumakain ka na. Tapos iba yung experience dahil Kapampangan dishes na legit yung natitikman. Madagdag ko lang, super comfy kumain dito. At na talagang nilalamigin ka dito. Ang lamig Oo ng nga, aircon. sobrang lamig. Ang daming aircon. Okay yun. So, komportable ka. Bonus yun, na kumakain ka, komportable ka. Tapos, siyempre, feel mo na relax ka at mabubusog ka talaga. Kung pupunta kayo dito, make sure agahan nyo. Kasi unahan sa parking. Unahan Challenging sa pala parking. para kayo, no? Sabihin na namin sa inyo. Baka sabihin nyo, ba't di namin sinabi? Ayan, sinabi na namin. Hindi, may nagpa-park naman sa labas. So, kung sakali talaga na late dumating or during lunchtime, kasi pag lunchtime talaga jump pack dito. Although, meron siyang free valley parking. Pagkakalam ko. Yun, may Nasa valley ito, free valley parking. parking. So, hirap ka na talaga sa parking. Bitawan mo na yung manibela mo, ibigay mo dun May sa magdadrive valley para sa driver. kanila. Oh, galing! So, feeling ko ganun yun, no? Kasi nabasa ko Hindi lang. nakalagay ba? Free valley Ah, parking? hindi ko to verified info, pero yun yung nababasa ko sa labas, mga kap. I-verify natin saglit ang free parking ng Balya Kapampangan. Free valley parking, sir? Free valley. So, pag may dumating, tapos nahihirapan mag-park, kayo na bala? Yes, sir. Wala silang babayaran, sir? Wala, sir. Ayun. So, kung nahihirapan kayo sa parking, pa-valley nyo. I-try nyo to kasi, bukod nga, di ba sabi ko sa mga legit na Kapampangan dishes, nag-try din sila mag-fusion ng mga ibang pagkain. Like yung may mga pang-Tagalog na pagkain. May tempura pa may nga. tempura nga. Ito, tempura. Mm. Diba? Tama naman, hindi naman Sulit. sa Kapampangan lang. Siyempre, may mga normal na pagkain nakikita nyo sa bahay. May mga ganun naman. Tsaka salad, yan. Nag-enjoy ka naman. Sulit naman mga kaps, no? Pero, balikan natin yung price. Angat siya dun sa usual nating mga pinapalabas. Mas mataas siya ng, di ko alam kung konti or malayo. Sa experience ko naman, bawat dish na natikman ko ngayon, sulit naman, worth the price. Hindi siya yung ine-expect nyo na masa price, pero yung price niya is lumalaban naman dun sa ihahain sa inyo. At ako bilang Kapampangan, alam ko ang lasa ng mga dishes. Hindi ko na binubuhat ang bango ko mga kaps, pero ang dami ko naman na nakainan sa buhay ko at simula bata ako. Natitikman ko na itong mga ganitong pagkain. Para sa kanya mga Kapampangan dishes nila dito, panalo talaga. Hindi lang yun, may mga dessert pa sila, di ba? Oo nga pala. May mga kakanin, may mga Eto? may nakita akong May halo-halo? palitaw. Oh, may halo-halo, may palitaw, may mga kamote pa ata, gano'n, di ba? Galing. Just for you to find out, Max, kung nandito kayo, surpresa in na na lang siya. yung iba. Marami na yun. Tsaka juice pala. Ano? Ayan. Nandito na muna, isa na namang eat all you can o buffet o salo-salo ang naipalabas at napagsamahan natin mga At ako kasala. naman ang kasama mo. So, Ayan. regular na ba ako? Malamang. Oh. Baka. Sabi nila. Ewan ko, palagi siyang conscious. No? Pang-ilan niya na ito? Pang-anim na yata kasi ito. ang hirap Hindi lang talaga. pang-anim. Doon sa Bangkok palang 7 na yun. Hindi kasi mahirap talaga kasi. Pero hindi ko naman alam kung gusto ba o ano. Pero Ay, pabayaan na lang ito. bahala na Mag-wrap up sila. outro na po tayo. Mga pinapahaba niya na naman. Ang haba na naman ng outro natin. And before we end this video, wow, nag-English ako. Before we end this video, ibaling ulit na natin sa kanila. Sila magbabay na muna. Yes, The ayan. American, from the United Ayan. States. And this is of my America. nephew, my Who's eldest doing the nephew. Who's doing the Robbie. camera too? Doing the camera job. Thank you, Today, Robbie. For free. Maraming salamat kasama Thank ng you. aking buong pamilya, mga Cubs. Nagpapasalamat sa inyo lahat, Cubs Nation. Mag-ingat kayo palagi. Sana pag naipalabas na to, tapos na yung bagyo. Kasi nagkasunod-sunod po yung bagyo, kaya matagal kami nag-upload. Parang 5 days, 6 days, parang ganon. Ingat sa lahat. Alam ko, ang Pampanga is under state of calamity. Yes po. So, Kaya nandito lang po kami ngayon, hindi po kami lumalabas ng Pampanga. At malapit lang sa bahay ang aming bilag. Sana po ay nagustuhan nyo kahit paano ang aming presentation na dito. So hanggang dito na lang. Ingat ang lahat. Ako po si Cubs Chess. At ako naman si Camera Woman. At ito po, ang Team Galas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na huwag yung kakalimutan na lagi niyong tatandaan na may mag-aabot na rule number 2. Ayan, Ang Paul pogi-pogi Roy. namin Palit. pamangkin. Ayan, Paul Roy. May Ang pogi, pamangkin. si Albi Casino. Uy, Albi kasi inyo. Patingin nyo. Patingin niya, Albi Casino. Oh. Mga Cubs, ay comment naman. Kamukha daw ba ni Albi Albi Casino? Casino. Sabi nila eh. Cheers. Cheers! Kita-kits sa comment. Isa to sa mga matatandaan kong vlog. Very memorable kasi kasama ang buong pamilya. Yes. At talaga naman dito sa Balya Kapampangan, ang salita dito, manyaman! Kenny. Bye! Peace out, mga Cubs! Bye-bye. Thank you, Cap Station. Thank you, Balay Kapampangan. Thank you, Sir John, Sir Jason. Thank you, Lopez family.
for paying all of this. We're pakibaling sa kapatid ni Chess. Ayan, Siya on record po. magbabayad ng lahat. Ayan, it's recorded. You will pay everything. You will Thank you pay very much, everything. Lopez Thank you, Camp family. Station. Thank you, Lopez family. Yay! Nilibre tayo ng mga taga-US. Ayan. See you next video. Albi Casino magtatakip. Albi Casino magtatakip. Takpan mo para mag-end yung mo. video. Takpan mo yun. Alright! Op! Hindi pa tapos, hindi pa tapos. Yung pamangkin ko pang isa, si Alexa, tatakpan niya rin para matapos. Wow! Ay, hindi. Kailangan umiti muna kayong dalawa. Umiti muna kayong dalawa para may exposure. Bye! Smile! Alright! Bonus clips mga shoutout nga pala kay Sir Lennon, walang John, Lennon lang, hindi John Lennon, dito sa DJI, dito sa SM North na baka naman. Meron tayo kasing ginamit, ito, yung napapanood nyo ngayon. Kita-kita sa susunod na episode, maraming salamat sa inyo mga Cubs. Let's go, bye, peace out. Alright. Time check, 10:31 AM. Nandito na kami bago pa sila mag-umpisa. Wala pa masyadong tao at gusto ko ipakilala sa inyo ang bago naming videographer all the way from the US, Robbie Lopez. Ayan, pamangkin ko po yan. At nandito po ang kapatid ko at ang pamangkin ko. Ayan, Juby Lopez and Paul Roy Lopez. Camera woman ay nandun sa labas at sumushoot ng mga establishing. At meron pa tayong isang videographer dito, si Alexa naman. Ayan, pamangkin ko po yan. Ayan, binibideo na po tayo. Alexa Lopez all the way from US. Wow, rhyming. Next clip na tayo, let's go. Sila po ang aking family with Robbie and his wife, Olivia, from the US. And this is my apo. Yeah, mga Cubs, tama po narinig nyo. Apo. I'm so old already. He calls me Lolo. Say hi, Lolo. Do this, Leo. Peace sign. Oh, you're shy now, ha? Pero pag naka-off po ang camera, hindi po yan nahihiya. Kaya lang, ang hirap niya kausapin. Nalolobat din ang mga English namin. Kaya lobat na rin muna natin to para hindi dumami yung English. Okay, say bye-bye, guys. Thank you, bye-bye. Whoop. Say hi. Oh, wink, wink. Tindat. So foggy. Ang bonus clip na to ay inihatid sa inyo ng Good News Pares. Good News Pares located in Angeles City by Team Canlas TV. Yeah, mga Cubs. Bonus clip, time check tayo mga Cubs. 1:07 na. Inabot na po tayo ng alauna dito dahil hindi pa tayo makauwi dahil hindi pa nababayaran yung bill. So it's time to pay for the bill. Juby Lopez. Pasok! Bayaran mo na. Dami ako. Okay, pasok ko na. What ba yan? Uy, ang bait naman ng kapatid ko. Ang bait, no? No? Kaya lang, sad news para sa amin, binayaran mo na eh. Oo nga eh. Kala ko sayang. Nabayaran na namin mga kapsayang, lilibre sa amin Joby Lopez. Ito po si Albi Casino. Ayan. Pinapakita ko na po sila sa inyo dahil malamang sa susunod na Team Canlas TV vlog wala na sila. Bago sila umalis, no, may gusto akong i-challenge pero English kasi. Okay. Kaya mo yan. You do the honor. I still have batteries for English. So I'm gonna ask Olivia, my manugang na Amerikana. I wanna challenge Olivia for a spicy vlog challenge. Would you accept that? Oh, sige. Oh. Tagalog siya. Kaya nga baka ba mag-English? Tatagalog naman pala. Wait. This is my pamangkin. Leo. Apo. Wink. Apo, not pamangkin. Nagpapabago. Oo nga pala, inamin ko na pala kanina. Apo ko pala siya mga Cubs, no? Kasi pamangkin ko si Robbie. Anak niya po yan. Officially, I'm a lolo now. Lolo Cubs. Okay, next vlog, I will upload on Cubs Chess channel. I'm gonna challenge Olivia because Olivia loves spicy food. How will she handle Filipino spicy food? Made by Team Canlas TV. Let's try Bicol Express Extra Spicy. Next vlog, Cubs Chess channel. Alright? Let's go. Kaya mo yun? Hindi. Si Olivia na lang daw muna. Okay, bye-bye Cubs Nation and bye-bye Lopez family. Bye. Yeah, Thank next you, Team Canlas Lopez. TV vlog, wala na po sila, nasa US na ulit sila. But wait for Cubs Chess video, my other channel. Alright, bye-bye guys. Bye-bye. Albi Casino, cover. Bye. Cover the video. 안아주게